Today we're making no-bake and absolutely not fried empanada. Wait, paano nga ba ito niluto? Well, sa ating mga sisterette na walang oven pero umiiwas sa oil o mga deep-fried na pagkain, well, ito ang recipe na para sa inyo. And here's our ingredients sa paggawa ng crust. We need 2 cups of flour, half teaspoon ng baking powder, at paglalagay din tayo ng 1/4 teaspoon ng salt, 2 teaspoon ng white sugar, 1 teaspoon ng cold water, at 60 grams ng cold butter. Dapat fresh pa ito from the fridge at cut ko lang ito into cubes, and also we need 1 egg. Now we're all set at unang gawin. First, sieve lang natin ang flour. Ilagay lang natin ito sa ating mixing bowl. And here's our second cup. Follow lang natin ang half teaspoon ng baking powder. And also, ilagay din natin ang 1/4 teaspoon ng salt. You can use iodized salt. Wag lang yung rock salt. Mas mapino, mas okay para madaling mag-blend sa ating mga ingredients. Now, let's all sift all the dry ingredients together. I-mix lang natin ito and we add the white sugar. At atin na ding ihalo ang cold butter. Gamit lang tayo ng gloves at paghaluin na natin ito until mag-blend ito sa ating flour mixture. Then we add the cold water at isang itlog. Yan, i-mix lang natin ng i-mix. Kung mapapansin nyo, unti-unti na siyang nagdidikit-dikit at yan, paghaluin pa natin ng bongga until wala ka ng flour na nakikita sa ating mixture. Normal lang na mangalay tayo mga sis until you achieve this dough. At i-form lang natin ito into a ball and we let this rest for about 20 minutes. At cover ko lang ito with cling wrap bago ko i-refrigerate. And now, let's make the empanada fillings. Puti pa to empanada, may fillings. Siya, wala. And here guys, we need small size ng carrot at 2 patatas. Atin na itong ida-dice gamit ang ating magic na kamay. Tadan! Wow! At next, ito ng ating carrots at patatas. And of course, hindi kompleto ang ating sangkap kung walang ground meat. At asin, at 1 teaspoon ng ground pepper, at 30 grams ng oyster sauce. Yan, 1 sachet ang ating gagamitin. Mas maigi ito para isahan na lang ang gamit. And of course, mawawala ba naman ang garlic at onion sa ginisa? Now, everything is set. Let's start! First, gisahin lang natin ang onion at garlic. Pag lumabas na ang aroma nito, well, saka na natin ilagay ang ating ground meat. Pwede kayong gumamit ng pork, chicken, at beef pang fillings. At season natin ito with salt and black pepper. Kaya guys, paghaluin lang natin ito, then add the oyster sauce. And we let this cook for about 10 to 15 minutes. Pag naluto na, add the carrots and our potato. At paghaluin lang natin ito muli for another minute. Now it's cooked at iset aside muna natin ito at ating balikan ang ating naitabing crust. Mukha lang tayo nagdadunk sa ring. Well, ituturo ko sa inyo today ang kusina hacks natin. Para madali tayong makagawa ng dough, dapat lagyan natin ito ng cling wrap or any plastic na meron ka or pwede ng cellophane sa baba at itaas kung wala kang silicone mat. This way, maiwasan natin ang pagdidikit-dikit ng dough sa ating rolling pin at sa countertop natin. And this way din, di mo na kailangan pang magdagdag ng flour sa dough. Ang maganda lang, pag naka-silicone mat ka, iskusa ng didikit ang cling wrap dito so effortless tayo mga sisterette. Dikit lang natin ito sa mga sides. Then, atin na itong i-flatten using our rolling pin. At kung wala ka namang rolling pin, pwede kang gumamit ng any bottle. Kasi pag hindi natin lalagyan ng cling wrap, ang problema is ito pa, mahirapan tayo pag didikit sa ating rolling pin. Pag atin ito nire-roll, sumasama siya sa pag-fold and nabi-break yung ating dough. So, hindi siya didikit sa inyong countertop ito ating cling wrap. So, you make another cling wrap sa ilalim niya. Or pwede yung cellophane kung meron ka dyan sa bahay nyo, yan. And here guys, tatanggalin na natin itong takip.
At gamit ang plastic cup or cover para mapantay ang sizing ng ating empanada, gamitin natin itong pang-molde. Press mo lang ito ng bongga at yan, dikit-dikit lang natin ito para walang masayang na dough. At gamit ang ating scraper, tanggalin natin ito isa-isa. Importante ito pag nagbibenta ka para pantay-pantay ang size na inyong nagawa. Gawin natin dito mamaya, fold in natin ito ng ganyan, kadalisis. Yan. At itong mga sobra guys, gagamitin pa natin ito mamaya, masahin lang natin ito ulit, gamit ang ating rolling pin. At ipa-flatten natin ito ulit and we make another batch of crust. And of course, recycle lang natin ito mga sisteret para di aksaya sa cling wrap. Repeat lang natin ang process tulad kanina. And there we go, nakagawa tayo ng 1, 2, 3, 7, 10 empanada crust. At ito na rin ang ating fillings. Now it's wrapping time! Yes! Here guys, easy lang itong gawin. Lagyan lang ng fillings sa half na part. But of course, skip lang natin ang sides nito dahil ipo-fold in pa natin ito mamaya. Then yan, fold in na natin at i-press lang natin ang gilid dito para malak. As you can see, medyo nag-e-extend siya while pinipress natin. After this, i-fold in pa natin ito. Sobrang dali lang, di ba? Well, di pa tayo tapos, mga sis. Kung ayaw mo i-fold in, well, kumuha ka ng tinidor at yan. I-press natin ang gilid, pati sa likod dito. Next is, gawin mo ng extra special, pwede mong dagdagan ng cheese sa loob. Pwede mo namang damihan para mas extra special. Fold in lang natin ito, then i-press natin sa sides. At mas maigi, hawakan mo na para mas ma-extend mo pa yung dough ng maayos. Yan, mas madali nang i-fold in sa gilid. Then, i-prick natin ulit sa tinidor, back to back, up to the last one. And here guys, ilalagay na natin ito sa ating flat na pan. Hatiin ko lang ito sa 2 batch. And of course, brush ko muna ito ng egg wash para mas mag-crisp pa ang dough nito. Isa-isa natin itong lagyan. At eto na, it's now ready to cook. At isasalang lang natin ito sa ating kawali in a very, very low fire. And guys, and after a few minutes, baliktarin lang natin ito. As you can see, medyo golden brown na. Para pantay ang luto ng ating empanada, babaliktarin lang natin ito isa-isa. Brush ko ulit ito ng egg wash para di siya mag-dry. And let's cook this for another 10 minutes. Tada! At luto na ang ating no-bake and not fried empanada. Sino bang mag-aakala na pwede pala ang ganitong diskarte? Well, for more diskarte sa pagluluto, our channel is all about no-bake recipes. So please do subscribe. And don't forget to hit that notification bell para lagi kang updated sa ating next repeat recipe. And here guys, our empanada. Sobrang ganda, di ba? Well, sa kawali lang yan. Wow! Introducing our no-bake and definitely not fried empanada. Yan, kahit walang oven, walang mantika, sa kawali lamang, sobrang ganda ng ating pagkagawa. Well, medyo mainit pa yan, kaya papalamigin muna natin ito sa ating wire rack. And while doing so, lulutuin na natin ang ating second batch. I really love the outcome, sobrang ganda at nakakatakam tingnan. Para ito sa gusto ng empanada pero ayaw naman sa deep fried or maraming oil. Iba kasi sa ating mga sister at mamamshis natin, yan umiiwas sa mamantikain. So here's another way of making your empanada kahit wala kang oven. Now let's have our taste test. Ready ka na bang matakam? Yeah! And here's our empanada. Wow! Sobrang ganda nating pagkagawa kahit niluto lang natin to sa kawali. Yan. Talagang umiiwas na tayo ng oil, lalo na sa mga yung binagbawalan sa mga deep fried. Pero gustong kumain ng empanada, yan, ito na yung sagot sa inyong mga problema. Yeah! Talagang pinaka-most awaited part ko sa bawat niluto ko. Yung tikman yung sarili kong luto. Yeah! Malaman ang ating nagawang empanada, hindi tinipid. Ito talaga yung maganda pag homemade
At nagustuhan ko lang dito is hindi siya oily na klase ng empanada. Pag deep fried kasi, pag malamig na, hindi na siya ganun ka-inviting. At sobrang excited na talaga akong tikman, of course. Ang sarap guys, sobrang malasa yung ating feelings at gustong-gusto ko yung dough natin. Crunchy siya kainin. As you can see, flaky yung crust natin. Kaya pag kinain mo na talagang crunchy at meaty sa loob and it's really a perfect match. Pag empanada kasi, nagmamatter sa akin yung crust niya and this one is really perfect. Not baked, not fried, and yet sobrang sarap. Crunchy siya hanggang dulo. Kitang-kita naman sa crust, di ba? Yan, kitams. Yun lang din, hindi ko lang alam kung saan yung may cheese dito. Yung ginawa ko kalahati kasi merong cheese, yung kalahati wala at boom yan. Hindi ko nalagyan ng label. Hindi ko natandaan kaya eto na guys. Try ko buksan itong pangalawa. If merong cheese, yan, swerte tayo. Pero kung wala, yan na. Eto na guys. So, boom, wala pa rin yan guys. Ang swerte natin. No? So bubuksan ba natin lahat? Anyway, salamat sa inyong panonood. Please don't forget to like this video at mag-iwan ng comment below if you have questions and can't wait to see your own version of empanada. Next week, may bago naman tayong no-bake recipe. Kaya don't forget to hit that bell. Again, my name is Ice and enjoy cooking!